Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, simpleng kain lang po ito. Ito po yung normal na kain namin dito sa bahay po. So, mayroon ko ditong inununan or paksiw na isda. So, ito din ay prito. So, ito yung agahan ko mga ka-studio. Pamahaw ni sa Bisaya. So, mayroon din ako ditong rice saka tubig. So, habang kumakain tayo, pag-usapan po natin yung bagyong Odette. So, pray po muna tayo mga ka-studio. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. So, tara po, mga unta ninyo. So, tara. Inununan or paksiw. Meron pong, sili, espada. Magkamay na po ako ha. So ito po. Si Sax pala, nagigising na po. Ayaw pa niyang kumain, kaya ako na lang po muna yung kakain. So tara po, kain po tayo. Daming ahos. So ito yung paborito ko sa inununan talaga ma. Ang sarap kumain ko kasi maulan sa labas dahil nga yan sa bagyo. So lahat po ng madaanan ng bagyo, ingat po tayo. Kami dito sa Luzon, sa Cebu pala. Madadaanan din kami, signal number 3 kami dito. Kaya nag-prepare na din kami, nagluto, nag-prepare ng mga bigas, mga pagkain, noodles, dilata para hindi na kailangan lumabas, meron ng mga pagkain ma. Kayo din po, prepare nyo din kayo, para yung mga emergency kit, ganun. Yung mga flashlight, mga mobile phones, i-charge nyo na po. Para in case of emergency, mayroon po kayong magagamit. Saka mag-load na din po kayo. So sana po walang masyadong damage itong bagyo kasi paparating na po yung Pasko ma. Para masaya po yung Pasko nating lahat. Masarap talaga ng isda na to, mamsa. Ingat lang po tayo sa mga tinik ba. Ako talaga mahilig ako sa rice eh. Lalo na pag inununan yung ulam. Paksiw pala, paksiw. Paksiw na isda. Kasi yung style namin, pag malapit na maluto yung paksiw, nilalagyan namin ng oil ba. Ang gamit ko ng oil, yung olive oil. Para healthy ba. Kung pwede pag-add ng rice. Sure. Diyan pala si Mrs. Nagkape kasi sila o naggatas ba kaya ayaw niya pang kumain. Yes, mamaya pa ako. Sabay kami ni Sax. Lumakas yung ulan, no? Pero wala pang hangin pa. Dito sa amin, malakas yung ulan pero wala pang hangin. Maganda po tayo palagi. Ready po. Kasi malakas daw po yung bagyong
udit. Ito po, ulo ng isda. Mainit pa po yung kanin, oh. Ito talaga yung masasarap na pagkain ba. Lalo na sa umaga. This is also an update lang po. Kasi yun nga, meron talagang paparating na bagyo ba, maulan. So medyo maingay talaga yung sa audio, sa sounds. Huwag nyo pong kalimutan, maganda po na yung emergency kit po in case lang po. Kasi importante talaga yung palaging handa ba. Lalo na sa panahon na yun, mga bagyo, mga sakuna ba. Ang sarap talaga ng ulo ng isda. Lalo na yung matla niya ba. Mapapakanin talaga ako sa ganitong ulam. Lahat po ng nakasuporta, solid po sa Bisaya Studio. Maraming salamat. Yan. Ito po mga lamas po sa inuunan. Ang sarap. Ito po. Tapos na po akong kumain. Inom muna tayo ng tubig. Simpleng kain na po ito. Kasi update nga tayo doon sa Baguio ba. Kaya sahan nyo po hindi kami masyadong makapag-upload siguro, o kung makapag-upload man kami mga short videos lang po. Kasi yun nga, Baguio naghahanda po tayo. Sa ngayon, habang wala pa, naka-video kami. Maraming salamat po sa nanood sa episode nito. Malaking bagay po talaga yung suporta nyo po sa amin po. At ayun po, tapos na po akong kumain. Mag-ingat po tayong lahat po sa bagyong Udit. So, laging handa po, maghanda po palagi. So, hanggang dito lang po ako. Maraming salamat mga ka-studio. Kita-kita po tayo sa susunod na video. Bye-bye!